Nahabol ko si boss. Naglalag ay mahal. Tidak ada komentar naman. Paras lang. Paras lang wala. Ang pato dito ko. Para sir. Dahil? Isip mo siya? Kalau ko siya nag-iri sa Ako na? Ako kaya? Hanap yung kakamadali ko, mahuhulog pa ang cellphone. Yan dito. Para sa niyo. Eh, hindi ang pag nagmumotor ka, Ano ba? Sino to? Kaya ka? Diba? Ayan. Kabanga. Kaya mo ito? Tayo? Kaya mo ito? Kaya na? Ikot? Suray? Isang araw. Ano kami? Mataak. Minsan eh. Parang gusto ba yung sige lang.
sa'yo mo po? 45. Thank you. Yan ko panig di pare. Boss, may sticker ako dito, boss. Baka mas manin na to. Sticker. Yan. Dikit na dito. Busing, lamat ha. You're welcome. Nagpag-iko ka nito? Oo. Thank you. Babing iyo. Kasi lang. Ano lang sa nila? Ay. Ayun. Wala naman nag-extra race ano. Ako lang. Ay, isa pa lang. Isa. Ay. 140. 140. Yes. Thank you. Siya, boss, meron na. Sige mo. Boss, meron kang ano? Sticker? Gusto mo sticker? Sige mo sa harap. Thank you. Mamaya na lang, lagyan mo. Mamaya ka lang daw. Bayad na? Okay na. Marami. Salamat, salamat.
mga dalangin. Ay! Ay tagal ang pintayan Mami? Sa'yo ko'y lang nadama. Pero sa mami, 25, kung may rice. 35. Pag-ibig mo ako. May rice? Bigyan ka ng hangin. May palis ka, boss. Nabuga mo ang patis. Palis yan. Ito goreng sarap po.
habang buhay. %92. Ha? Atyan. Balik ka atyan ha.